Marami nagtatanong at nag-iisip ng magandang investment. Hindi alam paano makakapagsimula. Natatakot, baka scam 'yan, baka mawala ang pera ko dyan. Well, ano nga ba ang mutual fund investment? Ito yung gusto kong i-share sa ating lahat. Isa sa mga paraan para makapag-invest tayo. Sa mutual fund ay sa pamamagitan ng estratehiya ng money cost averaging. Money cost is a strategy to systematically purchase shares of securities product to offset investment risk in a fluctuating market. Ito yung isang estrategiya na sinasabi natin, either bumaba o tumaas ang market, tuloy-tuloy ka lang sa pag-invest. This strategy is a very simple. A constant amount is invested at a specific time interval, makikita natin dito sa aking chart, as the price of the given product fluctuates. The same money amount invested will purchase more number of shares when the price is low and less number of shares when its price is high. So mapapansin natin dito sa money cost averaging, uh, kapag mumaba ang price pressure sa market, mas marami tayong mabibili shares. Pag tumaas, mas kokonti ang mabibili natin shares. Pero kagandahan doon, tuloy-tuloy tayo sa pag invest Money cost averaging does not guarantee a profit or prevent loss in a declining market. It is important to consider your ability to continue regular purchases through different economic conditions. So tuloy-tuloy lang tayo kahit bumagsak o uh, tumaas ang price pressure sa market, diretso ka lang sa pag invest Time, not timing, is the better ally to build wealth for your family. Now, tingnan natin dito sa sample ng ating chart. No? Uh, for sa loob ng 6 months na nag-invest siya ng 100 pesos per month. So in the first month nag-invest siya ng 100 pesos. Ang price per share that month is 100. So ang nabili niyang share ay isa lang. Okay? Second month 100 pesos ulit pero bumaba yung price per share. Makikita niyo dito sa ating chart no, Buma bumagsak siya naging 50 pesos. So yung 100 pesos niya nakabili ng dalawang share. The third month bumaba ulit ng 25 pesos per share kaya mas marami na siyang nabili na share. So, apat yung nabili ng 100 pesos niya. On the following month, kapat na buwan, no? yung 100 pesos niya, bumagsak pa rin yung market. So, pababa ng pababa. So, naging 20 pesos na lang. So, mas marami yung nabili niya na per share, na shares. no So, naging 5. So, on the uh, fifth month, 100 pesos pa rin yung kanyang invest. Tumas ng konti, naging 25. Kaya meron siyang apat na nabili share on the 6th month yung 100 pesos niya at natumaas na yung uh, price per market naging 50 kaya meron siyang nabili na dalawang shirt so kung susumain natin yung total monthly contribution mo in invest mo for the 6 months na 600 pesos kumita ba yan despite na tumaas o bumaba yung price per share sa market so yung total na nabili natin no yung 600 pesos natin sa loob ng 6 months ay total of 18 shares. So, paano mo malalaman na kung kumita yung 600 pesos na ininvest invest mo? Okay. So, yung last per share natin, nung bebenta na natin yung ating shares, uh, ay 50 pesos. So, yung total na number of shares accumulated na meron tayo is 18 pesos or eight, uh, 18 shares, no? So, 18 shares, multiply natin doon sa last... Uh, price per share which is 50 pesos. So magiging equivalent niya is 900 total value after 6 months. So kumita or not, kumita po siya ng 6 ano uh, kumita po siya ng 300 pesos. Okay? So uh, yung equivalent or total value na ng kanyang pera after 6 months ay 900 pesos. Magkano in-invest niya sa loob ng 6 months? 600 pesos. So tuloy-tuloy siya kung mapapansin niyo yung ating money cost averaging either tumaas, bumaba yung market, kailangan tuloy-tuloy ka lang sa paglalagay ng investment. So dito makikita natin no, na yung 600 pesos natin kumita ng 300 pesos. Okay. Another example, eto po, no, be certain in uncertain time. Know the risk. Let's do some math. Mr. A has 100 pesos per month to invest. In the three scenarios, which one ends up doing better? Sino ba? Sino yung mas malaking kinita dito? Pero kung titignan natin, pare-parehas sila nag ininvest At ito rin, another example ng money cost averaging, dahil kahit tumaas yung market o bumaba yung market, same amount pa rin yung ininvest niya. Ibig sabihin, tuloy-tuloy pa rin siya na nag invest So dito sa ating uh, scenario 1, nagsimula siya sa 10 pesos per share. no So 100 uh, per month ang ininvest niya sa loob ng 6 months. Nakabili siya ng 42.28 shares. So yung last per share natin ay uh, 20 pesos. So makikita natin. So yung 42.28 na share na labili niya times 20 pesos, total of 845.60 pesos. So magkano yung total contribution or investment niya? 600 pesos. Pero magkano yung naging kabuuan ng pera niya? 845 pesos. So kumita siya ng 245 pesos. 0.60 centavos. So dito sa scenario 1, mapapansin natin, nagsimula siya sa mababa hanggang tumaas ang tumaas yung price per share. Dito naman sa scenario 2, nagsimula pa rin siya sa 10 pesos per share at nagtapos din siya sa loob ng 6 months ng 10 pesos per share. Kung mapapansin nyo, nagsimula sa 10 pesos per share, bumaba ng bumaba, then bumawi, bumalik sa 10 pesos. So after 6 months, ang total na na-accumulate niya ay 85.25 total of shares. Magkano yung last per share nung bebenta niya na after 6 months? 10 pesos. So magkano yung naging total value ng kanyang pera sa loob ng 6 months? 852 pesos. So mas, mas malaki ng konti versus dito sa scenario 1. Then dito sa scenario 3, makikita natin sa chart na bumaba ng bumaba no yung uh, price per share pero bumawi din sa dulo. So yung total na na-accumulate niya dito na number of shares is 257. Bakit mas malaki? Dahil bumagsak ng bumagsak yung market mas marami yung nabili ng kanyang 100 pesos na shares. So dito, kung mapapansin natin dito sa scenario 3, mas malaki yung kinita ng 600 pesos niya, halos magdoble yung kinita. So dito, it doesn't matter no, kung bumagsak or bumaba ang market, basta ang, uh, ang gagawin mong strategy is money cost averaging, tuloy-tuloy ka lang, kailangan monthly maglagay ka sa investment mo. Time not timing is the better ally to help build wealth for your family. Building wealth requires a lot of discipline and time. This is not a get-rich-quick scheme, okay? And remember, IMG does not sell mutual funds. All mutual funds are sold by Ramper Financials Incorporation. Okay, so kailangan lang natin discipline to save. Kailangan meron kang o magkaroon ka ng disiplina sa pag-iipon at pag, pag invest Okay, then gawin mo itong habit para makasanayan mo ito. Okay. So paano ka ngayon makakapagsimula ng investment mo sa mutual funds? So Sa pamamagitan ng IMG, pwede kitang matulungan. Pwede kang maging uh, automatic mutual fund investor dahil isa ito sa mga benepisyo na binibigay ng IMG sa lahat ng na nag-enroll sa IMG ay automatic meron ng 1,000 initial investment sa mutual funds sa pamamagitan po yan ng solidary funds dahil IMG member ka na, another benefit po dito, benefit number 19, ay pwede ka na maka-attend sa mga free investment seminar natin. At ang kagandahan, dahil IMG member ka, mutual, ang mutual funds natin, 0% entry fee. Ibig sabihin, walang naibabawas na kahit anong charges. No? 0% entry fee. Kung nag-additional ka ng investment mo ng 10,000 pesos, buong-buo ang 10,000 pesos mo na papasok sa iyong investment. And last, kapag natuto ka na about mutual funds, then pwede mong magawa ang direct trading. Benefit number 20 natin, meron tayong access sa my trade at makapagsimula ng direct trading. Okay, ang direct trading, ikaw naman na yung magbabuy and sell sa stock market directly. Hindi ka tulad ng mutual funds. Ang mutual funds, meron tayong mutual fund manager na siya yung nagmamanage sa mga investment ng mga investor. So, kailangan mo lang ay mag-member sa IMG. Kasama na yan sa mga benefits natin. Ilan lamang yan sa mga beneficyo na pwede mong ma-avail once you become an IMG member. So be an IMG member now dahil the best time to invest is now. Join us today in International Marketing Group. Once again, maraming salamat and I hope na meron kang natutunan doon sa mga Ah, uh, ibinahagi ko about mutual funds investment. So, kailangan mo lang mag-enroll sa IMG, maging member ng IMG. Para sa ganun, hindi na hassle para sa iyo 'yung mag-magsimula uh, na mag-invest sa mutual funds. Thank you so much and God bless po sa, inyo. God bless po sa ating lahat. Happy learning everyone.